Love, ito nga pala yung gift ko para kay Kyle. Thank you, love. Sige, akin na. Ilagay ko lang dito. Tara, Karen. Dito tayo sa kusina. Daming tao sa labas eh. Ma, kanina ka pa abalang-abala dyan ha. Kumain ka na ba? Oo anak, kumain na ako. Inaasikaso ko lang ibang bisita. Ma, bakit mo hinayaan na uminom na agad si Papa? Hindi ka man lang ba niya tutulungan? Ano ka ba? Ang daming niluto ng papa mo. Hayaan mo na lang na makapagpahinga siya. Akala ko ba 7th birthday party ni Kyle to? Mas marami pa yung bisita ni Papa kaysa sa mga bata. At ang daming alak. Ano ba yan, Ma? Gino, hayaan mo na yung papa mo. Tsaka minsan lang naman yan. Ano minsan? Hello! Nandito na ako. Hi, ate. Nasaan ang pamangkin ko? At heto, may dala akong regalo. Nandito ka na pala, Odessa. Naku, alika nga muna dito sa kusina at hindi kita maasikaso. Gino, yung tita mo, ikaw na muna ang bahala sa kanya, ha? Sige, Ma. Tita, upo ka na dyan. Saka kumain na kayo ni Sam. Nga po pala, si Karen, girlfriend ko. Wow, may girlfriend ka na? Hi, Karen. Ang ganda mo naman. Paano ka nabola nitong si Gino? Hello po, tita. Mano po? Oh, God bless you, Iha. Uy, pamangkin, Gino. Lagyan mo ng helmet itong girlfriend mo, ha? Para hindi mauntog. Si tita talaga. Oh, Gino, kamusta? Natanggap ka na ba sa trabaho? Opo, tita. Natanggap na po. Oh, hindi mo na talaga ipagpapatuloy yung pag-aaral mo ng kolehiyo. Sayang naman. Hindi na po talaga eh. Mas gusto ko ng kumita. Si Paulo po ba nakapasa na ng entrance exam doon sa Maynila? Oo, mabuti at nakapasa siya kasi ayaw niya sa probinsya magkolehiyo. Yung kondo namin sa Maynila, siya muna ang titira. Sige, sandali lang ha. Kain muna ako. Dear Love, sa sitwasyong ito ay nakita ko ang kaibahan ni Tita Lucille sa kanyang kapatid na si Tita Odessa. Hindi ko maiwasang mapagkumpara sila dahil magkasalungat ang kanilang sitwasyon. Marami ring naikwento ang boyfriend ko tungkol sa kanya. At base sa mga kwentong yun ay ramdam kong mahal na mahal si Tita Odessa ng kanyang asawa na nagtatrabaho sa ibang bansa bilang isang head chef. Kahit malayo man sila sa isa't isa ay pabalik-balik naman daw ang kanyang tita sa ibang bansa para makipagkita dito. Sobrang gaan at dali ng buhay na mayroon si Tita Odessa dahil sa kanyang asawa kumpara kay Tita Lucille. Isa lamang ang sigurado ako. Mas gusto ko ang kung anong buhay ang mayroon si Tita Odessa. Love, ano? Kumusta? Nag-aaway pa rin ba ang mama at papa mo? Oo, ewan ko ba sa tatay ko, walang pinagbago. Nakuha pa rin ng magbisyo at uminom, wala naman siyang trabaho. Nanay ko ang kayod ng kayod sa buhay, hirap na hirap. Samantalang siya, puro lang pasarap. I'm sorry. Nalulungkot ako na marinig yan. Tapos, ang nakakainis pa, hindi ako nakapasa sa training. Tinanggal ako. Ano? Bakit naman ganoon? Training pa lang naman yun ah. Bakit? Wala mo lang reconsideration? Kaya nga eh. Kailangan ko pa naman ng pera dahil ipinangutang ko pa yung inihulog ko ng renta at deposito dun sa dorm na tinutuluyan ko malapit sa opisina. Hayaan mo, love. Makakahanap ka rin ng trabaho, okay? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Pwede bang dito muna ako sa inyo? Oo naman, love. Welcome na welcome ka dito sa bahay. Dito ka muna para naman makapag-relax ka kahit papano. Anak, magtatatlong linggo nang nandito ang boyfriend mo. Alam mo namang hindi ako pabor sa live-in, di ba? Tsaka, hindi ba siya nahihiya na lagi siyang nakakulong sa kwarto mo at nagmumukmok? Aba, ayaw ding sumabay sa ating kumain at dinadalhan mo pa ng pagkain sa kwarto. Ay, ngayon pa lang, alam ko na kung anong klaseng buhay ang ibibigay sa'yo ng lalaking yan. Kaya mag-isip-isip ka. Pasensya na po pa. May pinagdadaanan lang po kasi si Gino sa ngayon. Kahit ba may pinagdadaanan siya, kailangan pa rin gumawa siya ng paraan.
Kapag nalaman ng nanay mo ang tungkol dito, naku, magagalit yun sa'yo. Binibigyan ka ng magandang buhay ng nanay mo tapos ikaw naman ang gustong-gustong mahirapan. Sige na, pakainin mo na yung boyfriend mo ng almusal. Sa 3 linggo na nandirito ang boyfriend ko, ni minsan, hindi ko siya nakita na naghahanap ng panibagong trabaho. O kaya naman ay magpresenta man lang na tumulong sa gawaing bahay. Kapag pinagmamastan ko siya, para akong nabibigatan. Normal ba na ganito ang pag-ibig? Ginagawa ko lahat ng makakaya ko para paunlarin ang aking sarili. Samantalang si Gino naman, tila walang ibang plano sa buhay. Kinabukasan ay umuwi kami sa bahay nila dahil nagkaayos sa daw ang kaniyang mga magulang at nakita ko muli si Tita Odessa. Nakakababa lang sa kanyang sasakyan. Hello! Oh, Karin, mabuti at nandito ka. Hello po, Tita. Mana po? Tita, wala pa si Mama eh. Kasama si Papa nagpa-check up. Yang kasing papa mo, wala nang inatupag kundi ang uminom ng alak. Imbes na makatulong sa mama mo, wala. Dinadagdagan lang ng dinadagdagan palagi ang problema. Alam mo ba kung bakit ako nandito ngayon? Kasi ang mama mo, nanghiram na naman sa akin. Wala daw kayong panggastos. Nako, nakakahawa naman si Mama. Natanggal din po kasi ako sa trabaho, Tita. Hindi ako pumasa sa training. Ganun ba? Maghanap ka ulit. Saka, pagsabihan mo ang tatay mo na tigil-tigilan na yung mga ginagawa niya. Kasi matagal na siyang sakit sa ulo at pinapahirapan lang ang ate ko. Sige, Tita. Sandali lang po ha. May inuutos lang po sa akin si Mama. Iwan ko po muna kayo dyan. Sige. Iha, Karin, pasensya ka na kung nakakarinig ka ng mga ganitong bagay ha tungkol sa pamilya namin. Alam mo, bilang babae, hindi pwedeng puro puso ang paiiralin pagdating sa pag-ibig. Ang pag-aasawa, hindi lang dahil sa mahal mo ang tao. Kailangan ang lalaki, bibigyan ka rin ng magandang buhay. Sabihin ko sa'yo ha, ni minsan hindi ako na problema. Sinisiguro palagi ng aking asawa na dapat ay nasa mabuti akong kalagayan. Alam kong mahal mo si Gino, Karin ha. Pero, mag-isip-isip ka. Bata ka pa. Marami ka pa diyang makikilalang iba. Maraming salamat po sa payo niyo sa akin, Tita Odessa. Kung ako po ang papipiliin, gusto ko po ang buhay na mayroon ka. Mukhang mahal na mahal po kayo ng asawa niyo. At kita ko po na alagang-alaga niya kayo kahit na nasa malayo siyang lugar. Isang malaking sakripisyo yun na nasa malayo siya. Mabigyan niya lang kami ng mga anak ko na magandang buhay. At kahit kailan, hindi niya ako hinayaan na mahirapan. Ang pag-aasawa, Iha, ha, sabihin ko sa'yo, pagtutulungan yan. Hindi pwedeng isa lang ang bubuhat. Lalo pa kung ikaw mismong babae ang bubuhat sa asawa mo. Kagaya ni ate. Nako! Kiss, hindi pwede. Tatapatin kita, ha? Sa nakikita ko sa'yo, parang ikaw rin ang ate ko. Binubuhat mo ang pamangkin ko. Tita, magmerienda ka po muna. Ito po. Andiyan ka pala. Salamat, ha? Gino. Pinag-isipan kong mabuti ang mga sinabi sa akin ni Tita Odessa. Natutuwa ako na concerned siya sa akin at marami din akong natutunan sa kanya. Mahal ko si Gino, pero kailangan kong maging matalino at pairalin ang aking isip dahil hindi ganoon kadali ang buhay. Ngayon nga ay isinama ako ni Tita Odessa sa kanilang getaway dahil umuwi ang kaniyang asawa. Kasama ko rin sina Gino, ang 4 niyang kapatid at ang kaniyang mga magulang. Sa pagpunta namin doon ay napansin kong si Tita Lucille lang ang kumikilos, kaya naman nilapitan ko siya at tinulungan.
Tita Lucille, tulungan na po kita. Oh, naku Karen. Wag na. Doon ka na. Sumama ka na sa kanilang lumangoy-langoy doon. Nako, tita. Huwag niyo po akong alalahanin. Okay lang po ako. Tulungan ko na po kayong magligpit dito. Pasensya ka na, ha? Hindi ko lang talaga mapigilan. Sorry po, tita. Okay lang po ba kayo? Hindi. Hindi ako okay. Ang hirap ng buhay. Mahal ko ang asawa ko pero ang hirap mahalin ng taong walang pangarap sa sarili. Walang pangarap sa pamilya. At imbis na makatulong o makabawas ng alalahanin, nagdadagdag pa ng nagdadagdag. Hindi ko nga alam kung paano pa niya nagagawang ngumiti-ngiti habang ako ito namumroblema. Pasensya ka na. Hindi mo dapat naririnig ito. Hindi ko lang talaga kayang kimkimin. Okay lang po, tita. Nandito lang po ako na handang makinig sa inyo. Alam mo kung bakit naging maganda ang buhay ng kapatid kong yang si Odessa? Kasi ako ang paulit-ulit na nagsasabi at nagpapaalala sa kanya na maging matalino siya sa lalaking pipiliin niya. May gusto yan na lalaki. Balak pa nga niya makipagtanan noon pero ipinakita ko sa kanya kung gaano ako nahihirapan. Na bakit ako nagmadali kaagad. Bakit masyado akong natakot na mawala yung asawa ko. Bakit ganoon ko na lang siya sobrang kamahal. Karin, hindi sapat ang pag-ibig. Hindi ganoon kadali ang buhay. Kaya sana nakita mo yung diferensya namin ng kapatid ko. Dapat alam mo kung ano ang dapat na piliin mo. O sige na, ako na munang bahala dito ha. Sigurado po kayo, tita? Oo, at baka hinahanap ka na ni Gino. Ano ba, mahal? Kapag ako nalunod dito, ha? Ano ka ba? Hindi ko hahayaan na malunod ka. Dali na, kumapit ka sa akin. Ano ba yan? Nakakaya. Dito pa talaga sa harapan ng mga bata at pamangkin mo. Ikaw nagkakaganyan. Ikaw naman. Miss na miss kita syempre. Kailangan ko ng yakap mo. Pakis nga ako. Karin! Tara na dito. Sige, dito lang muna ako. Hoy, Karin! Iha! Tara na! Tumalon ka na dyan, dali! Gino! Kaya mo naman yung girlfriend mo. Karin! Ayaw mong tumalon? Please! Gino, ano ba? Huli ka! Ako hilain! Gino! Yan, dito ka muna. Ano, kumusta? Umiiyak pa rin ba si Mama? Paano mo nalaman? Paano minura siya ni Papa sa harap mismo ni Tita Odessa? Alam mo, nainis ako kay Mama kasi nagawa niyang pumili ng tao magmamahal kay Tita Odessa. Pero hindi niya pinag-isipang mabuti ang lalaking makakasama niya habang buhay. Gino, siguro hindi okay na pag-usapan natin yan ngayon dito. Hayaan mo na. Hindi naman nila tayo naririnig eh. Hindi naman mapipili ng anak yung magiging tatay nila eh. Pero kung ako ang papipiliin, mas gusto kong maging tatay si Tito Danny kaysa sa sarili kong ama. Tingnan mo, responsable, maalaga, nire-respeto si Tita Odessa. Samantalang yung tatay ko, kahit ilang santo pa ata ang tawagin, hindi talaga magbabago. Naniniwala ka bang hindi sapat ang pag-ibig? Oo, kasi kung sapat ang pag-ibig, sa tingin mo, mababago ng pagmamahal ni Mama si Papa. Ayoko maging kagaya ni Papa. Gusto ko mapasaya kita kagaya ni Tita. Sana magtagumpay ako sa buhay kasi ayokong nakikitang malungkot si Mama. At ayoko ding makita kang malungkot balang araw. Mahal kita at gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para magtagumpay. Mahal din kita, Gino. At naniniwala ako sa'yo. Dear love, tama si Gino. Hindi natin mapipili
kung sino ang ating magiging magulang. Kaya nararapat lamang din na maging mapili sa taong makakasama natin habang buhay. Hindi laging sapat ang pag-ibig. Kailangan natin ng taong tutulungan tayo sa panahon ng kahirapan. At hindi na ito dadagdagan pa, bagkus patuloy na gagawa ng paraan upang ang buhay ay gumaan. Ang gabing yun na malaman kong alam ni Gino kung anong klaseng buhay ang gusto niyang ibigay sa akin, ay mas nagkaroon ako ng tiwala sa lalaking mahal ko. At naniniwala akong balang araw ay magiging katulad ako ni Tita Odessa. Magpapasalamat ang aking mga anak dahil pumili ako ng taong masikap.